Good morning, December 8. Pauwi na ako ng Pilipinas. Ngayon nagre-ready lang kami, naghintay lang kami, nagpapatay lang kami ng oras pa. Tapos pupunta na kami ng airport. Sina Johnny Bell tsaka sina Ping silang mag-anak. Babalik na ng Brisbane. Mauna akong aalis, mga 12 ang alis ko papunta ng Pinas. Sila naman, ang alis nila is mga 1 o'clock papuntang Brisbane. See you Manila ay Pilipinas. Andito na kami ngayon sa Sydney Airport. Ang pila mula doon hanggang doon sa dulo. Grabe. Kahit nag-online check-in nga si Johnny Bell para sa akin, pipila pa rin pala. Yan ang number ko, J. Mostly ng mga pasahero rito ay mga Pinoy. Kaya na ang inabot na kami ng almost an hour sa pila. Ayan, gaano kahaba. Andito na kami ngayon sa waiting lounge. Minamit ko, ayan si yan new friend. Anita. Oo. Ang haba ng mga dinaanan namin. Diyos ko. Isa ko sa na-random na check-up sa screen. May nakitang something na sa may bra ko. Siguro yung, di ba yung metal? Siguro. Ba't ako din? Mamaya naman. Natagalan ako sa pagkuha lang ng bagahe ko. Ito na, kumpleto na siya. Na, aram ko. Sabi ni Zay. Nasa Facebook pa ka. Di ba sabi ko mapuli na ko? Nagsabi hindi ka pa mapuli. Nag-message ka baga. Andiyan na din.
Ayan, nakarating din sa wakas. At andito na ako sa prinsesa ko. Mga nasa 4,000 plus. Ayan. Naka-harness na ang baby namin. Dahil ko nagkakahilig. Digdi ko na kami, Mads. Tara, Uncle. Hindi na ngon yan, no. Bukan bilyabi. Ayun, marambungo na ma. Gam-gam ni Mas Labil. Ngayon na baga ma. Ready na sa pagkuyan, ready na sa okasyon. Dito kami ngayon sa Quattro Esquinas na business ng pamangkin ko. Facebook nag-inquire siya. Ayan, meron siyang mga kwan dyan, mga Salon naman. paninda.